Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Edel. Taong 1977, Bilar, Bohol. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nakatira si Edel sa isang liblib na lugar na nasa gilid ng palayan. Matagal na silang naninirahan sa lugar na yon, panahon pa ng giyera. Dahil sa pagsasaka ang pangunahing kabuhayan nila, yun na rin ang naging pamana niya sa kanyang mga anak. 4 pala ang anak ni Edel. Ang pangalawa at panganay ang nagsisilbi niyang katuwang sa kanilang hanap buhay. Bagaman mahirap ang kanilang pamilya, hindi niya yun pinagdadamutan para matuto at makapag-aral ng mga bagay-bagay. Kahit may mga pagkakataong wala silang pambili ng makakain, dumidiskarte siya, magkaroon lamang yon ng lakas at kapanatagan sa pag-aaral. Ni minsan, hindi niya hinahadlangan ang nais ng kanyang mga anak dahil naniniwala siya, isa yon sa mga magandang pamanang maibibigay nila kahit sila'y kapos palad. Sa pagtungtong ng kanyang panganay sa edad na 18 taong gulang, nag-umpisa na yung magtanong sa kanya ukol sa nakaraan niyang buhay. Nagkataon kasi noong gumagawa yon ng talambuhay ng mga magulang, kung kaya't kinakailangan nitong malaman ang dating buhay ng kanyang ama. Nang marinig naman ni Edel ang nais nitong mangyari, pilit naman niya yung inutusan na gumawa ng kung ano-ano. Ayon sa kanya, wala siyang panahon sa mga ganoong bagay, lalo pat meron siyang pinagkakaabalahan. Subalit, lingid sa kaalaman ng kanyang anak, madilim pala ang kanyang naging kabataan. Noong wala pang asawa si Edel, parte siya ng isang samahang bayaran para pumatay ng tao. Siya ang pangunahing taga-asinta ng kanilang mga biktima. Dahil sa kanilang grupo, siya ang may pinakahalang na kaluluwa at talento sa pagpatay ng malinis. Ayon nga sa kanya, kapag pinupuntahan na nila ang lugar na kanilang pakay, 2 putok lang ng baril, lalo na kung malapit lang ang biktima, hindi na yon mabubuhay. Kung hindi sa noo ang tama nito, paniguradong babao ng bala sa pinakagitna ng dibdib nito. Dagdag pa niya na sa halos humigit 5 taon niyang serbisyo, halos humigit 11 katao na ang kanyang naitumba. Lahat ng taong kanyang inilibing sa lupa, pawang kalaban sa negosyo ng mga pamilyang nag-utos sa kanila. Hindi naman tinuturing na personal ni Edel ang mga ganoong bagay, basta para sa kanya, trabaho lang ang lahat. Walang personalan kumbaga. Nabago lang noon ang kanyang buhay noong dumating ang babaeng nagbigay dahilan sa kanya kung bakit kailangan na niyang malagay sa tahimik. Bago niya nilisan ng kanilang grupo, inabisuhan niya ang mga itong huwag siyang pagbabantaan sa kadahilanang hindi siya magdadalawang isip na patayin ang mga ito. Nang marinig naman ito ng mga dati niyang kasama, nangako naman yung lulubayan siya kaya wala na siyang dapat pang ipag-alala. Tinuturing din siya ng mga itong kaibigan dahil sa ganda ng kanyang pakikisama. Magmula noon, hindi na niya nakita ang mga taong yon. Kasabay ng pagsilang ng kanyang kauna-unahang anak ay ang paglibing niya sa nakaraang paulit-ulit na nanunumbalik sa kanyang isipan. Habang tulalang inaalala ni Edel ang mga pangyayaring yon, nanatili namang nakatitig sa kanya ang anak niya. Maya-maya pa, bigla naman itong tinapik ang kanyang balikat, sabay wika sa kanya ng, "Tay, anong nangyayari sa'yo? Kanina ka pang tulala dyan ah." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot doon ng, "Wala ito anak, may naalala lang. Sige na, gawin mo na ang takdang aralin mo." Sa paglipas ng mga araw, nagpatuloy ang kanyang trabaho sa sakahan. Umulan man o umaraw, hindi niya ito alintana
dahil ang nais lamang niya mabigyan ng maayos na buhay ang kanyang pamilya. Isang araw, habang abala sa paggagapas ng mga damo itong si Edel, bahagya naman siyang natigilan nang masipat niya ang kanyang anak na mabilis na tumatakbo patungo sa kanyang kinaroroonan. Paglapit nito, agad naman itong inilahad sa kanya ang tungkol sa mga panauhin na kasalukuyang naroon sa kanilang tahanan. Dagdag pa nito na kanina pa siya noong hinahanap kung kaya't napilitan na ang nanay nito na ipatawag siya. Pagkarinig naman ni Edel sa sinabi ng bata, dali-dali naman siyang umahon sa palayan para puntahan ang mga nasabing bisita. Pagbalik nila sa kanyang pamamahay, doon bumungad sa kanya ang 3 lalaki na kanina pang naghihintay. Bawat isa sa mga ito nakasuot ng mga magagarang kasuotan na para bang parte yon ng pamilyang may mga kaya sa buhay. Sa pagharap niya sa mga panauhing yon, doon bumungad sa kanya ang pagmumukha ng mga dati niyang kaibigan na halos hindi naman niya inakalang buhay pa. Sa sobrang pagkagulat noon ni Edel, bigla na lamang siyang napabunot ng sundang habang pilit na tinatanong ang mga ito kung ano ang kanilang mga kailangan. Nang marinig naman ng mga ito ang kanyang sinabi, agad naman itong itinaas ang kanilang mga kamay habang paulit-ulit na nagwiwika na hindi sila pumunta roon para lumikha ng gulo. Ayon sa kanila, kaya sila napapunta dahil nais lang sana nilang kumustahin ang buhay ng dati nilang kasama. Dagdag pa ng mga ito na magmula noong umalis siya sa kanilang grupo, naging mahirap na ang lahat-lahat para sa kanila. Mabuti na lang, nagkaroon sila ng isang mayamang parokyano na siya namang nagbigay sa kanila ng maginhawang mga buhay. Mariinding inilahad ng mga ito na sa pag-alis noon ni Edel, sakto naman ang pagdating sa kanila ng parokyano. Matapos naman itong mailahad sa kanya ng 3, hindi na ito nagdalawang isip na ibigay ang kanilang pakay. Pag-abot ni Edel ng isang bayong na pilit nitong iniaabot, dali-dali naman niya yung kinuha, sabay silay sa laman nito. Pagsipat niyang purong pera ang nilalaman ng bayong na yon, agad naman niya itong ibinigay sa kanyang asawa habang nagtatanong sa mga ito ng, "Para saan ang bayad na ito? Huwag na kayo makipaglaro pa. Alam ko ang kulay ng mga buto ninyo. Hindi kayo magbibigay ng ganitong halaga kung wala kayong papakinabangan sa akin. Nakahanda naman ako eh. Sabihin niyo lang kung kailan at kung saan." Hindi ka pa rin talaga nagbabago, Edel. Kaya gustong-gusto ka namin eh. Prangka kung magsalita. Alam mo kaagad kung ano ang patutunguhan ng ating pinag-uusapan. Sagot naman ng isa sa mga kaibigan niya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi na siya sumagot, bagkus ang ginawa niya, pakinggan ang sasabihin ng 3. Bago nila umpisahan ang seryoso nilang usapan, minabuti muna nilang paalisin doon ang kanyang asawa at mga anak. Nang mapagtanto nilang malayo na ang mga ito, hindi na nagpaligoy-ligoy pa ang 3. Ayon sa mga ito, kaya sila napabisita ay dahil sa sigalot na kinakaharap nila. Ang pinakahuli kasi nilang papatayin noong buwang yon ay bigo nilang mapaslang-paslang. Hindi nila mawari pero kahit ilang beses na nila yung tinangkaang patayin, nakakaligtas pa rin ito. May mga pagkakataon ding naaasinta na nila yun sa ulo pero imbis na bumaon sa bungo nito ang bala para yung may sariling buhay na lumilihis na lang bigla. Ang labis pa nilang ikinakabahala sa lahat, binigyan sila ng amo nila ng ilang araw para paslangin ito. Kapag hindi nila yun nagawa, sila ang ililibing nito sa lupa. Dagdag pa ng mga ito na labis na silang nababahala para sa kanilang mga buhay sa kadahilan ng 4 na araw na lamang ang nakatalagang araw para sa kamatayan ng taong yon. Aminado rin silang hindi na nila ito basta-bastang mapasok
buhat sa kilala na sila ng mga taong personal ditong nangangalaga. Matapos naman itong marinig ni Edel, hindi na siya nag-alangan pang palakihan pa ang bayad sa kanyang serbisyo. Ayon sa kanya, hindi lang yun bayad sa trabaho, bagkus ay kabayaran na rin ito ng mga kasama niya dahil sa ginawa nitong panggagambala sa matahimik niyang buhay. Dagdag pa niya na kapag naisakatuparan na nila ang planong yon, hangad niyang wag na siyang gambalain pa ng mga ito. Kung ako sa inyo, magbago na kayo. Hindi pa naman huli ang lahat. Hihintayin niyo pa bang mamatay kayo at mawala ng padre de pamilya ang mga anak ninyo? Yang pera hindi yan sinasamba at mas lalong hindi yan ginagamit para itaya mong buhay mo sa panganib. Gagawin ko ito hindi para sa kapakanan ng perang ibibigay nyo. Gagawin ko to para maligtas kayo. Seryosong wika ni Edel matapos niyang ilahad sa mga ito ang karagdagang bayad para sa kanyang serbisyo. Dahil sa kanyang sinabi, lubos namang nagpapasalamat sa kanya ang tatlo. Ayon sa mga ito na, kaya sila humingi ng tulong sa kanya para madagdagan pa ang kanilang mga buhay para sa kanilang mga pamilya. Sa pagpapatuloy ng kanilang usapan, pansamantala muna niyang itinigil ang kanilang talakayan nang sa gayoy malaman kung sino ang taong kanyang papatayin. Nang marinig naman ito ng kanyang mga kaibigan, walang pag-aatubili naman itong inilahad ang ama ng kapitan sa bayang malapit sa kanila. Nagsisilbi kasi yung tinik ng parokyano nila sa mga negosyo nito, kung kaya't wala na yung maisip na paraan kundi kitilan yon ng buhay. Dagdag pa nito na magiging madali na lamang para kay Edel na yon ay paslangin dahil sa hindi pa siya nito kilala. Matapos naman niyang marinig ang tungkol doon, minabuti niya munang pumasok sa loob ng kanyang bahay para kumuha ng merienda. Pagkabalik niya sa kinaroroonan ng mga ito, inabisuhan niya yung hintayin siya mamayang gabi sa sentro ng kanilang baryo. Doon sila magtitipon-tipon at noon ding mismong gabing yon, isasagawa na nila ang kanilang pagmamasid. Kinaumagahan ng sumunod na araw, doon na niya papaslangin ang nasabing tao. Pagkarinig naman ng kanyang mga kasama sa kanyang pahayag, bakas naman sa pagmumukha ng mga ito ang tuwa at lubos na pagpapasalamat. Makalipas pa ang ilang minuto, nagpaalam na nga ang mga ito na aalis. Sa pag-alis ng mga panauhing yon sa kanyang pamamahay, agad naman siyang pumasok para magpaalam sa kanyang asawa. Iniwasan niya ring sabihin ang tungkol sa gagawin nila nang sa gayoy hindi yun sa kanya mag-alala. Pagpasok niya sa loob ng kanilang bahay, pumungad naman yun sa kanyang nakaupo sa silya, seryosong nagmamasid sa kanya. Nang makalapit na siya sa kinaroroonan ng mga ito, walang pagdadalawang isip namang tumutol ang asawa niya sa nais niyang mangyari. Ayon dito, hindi naman niya pinipigilan si Edel sa mga nais nitong mangyari, pero sa pagkakataong yon, meron siyang nararamdamang kakaiba. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya parang natatakot siya. Dagdag pa nito na kung kapalit ng malaking pera ang kaligtasan niya, mas mainam na ibalik na lamang niya yon sa kanyang mga kaibigan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, mahinahon naman niya yung nilapitan, sabay wika rito ng, "Hindi ko yan tinanggap para sa sarili kong interes. Isipin mo, giginhawa ang buhay natin tapos makakatulong pa ako sa kanila. Walang makapagsasabi. Malay mo, bukas o sa makalawa, kailanganin din natin ang tulong nila." Matapos itong ilahad ni Edel, minabuti niyang pumasok na sa loob ng kanilang silid para maghanda. Hindi na rin niya inisip ang tungkol sa hinaing nito dahil ang mahalaga lamang para sa kanya
ay makuha ng buo yung perang magsisilbi niyang pabuya. Kampante naman siyang magagawa niya ng malinis ang trabahong yon sa kadahilan ng pang-ilang tao na niya itong papatayin. Sa pagsapit ng gabi, maaga pa siyang umalis sa kanilang bahay. Pagdating niya sa sentro, bumungad sa kanya ang mga kasama niyang nakasakay sa isang napakalumang sasakyan. Pagpasok niya rito, agad naman silang umalis sa baryo. At nang marating na nila ang daang walang katao-tao, bumaba ang mga kaibigan niya, maging ang lalaking nagmamaneho ng sasakyan. Pagpasok nila sa kakahuyan, doon tumambad ang isang kubo kung saan sa loob nito punong-puno ng mga armas na merong iba't ibang kalibre. Pinapili si Edel kung ano ang kanyang gagamitin habang patuloy na inilalahad sa kanya na mag-isa siyang magmamanman sa bayan. Hindi kasi sila maaaring sumama lalo pat kilala na sila ng mga tauhan ng taong itutumba nila. Dahil dito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumunod. Matapos niyang makapili ng armas, agad naman niyang nilisan ang lugar. Pagkaraan lamang ng ilang oras na biyahe, narating na nga niya ang bayan kung saan agad naman niyang binaybay ang daan patungo sa bahay na ipinakita sa kanya gamit ang isang larawan. Nang marating na niya ang lugar na yon, bumungad sa kanya ang iilang mga sekyo na nagbabantay sa entradang pinto ng bakuran. Bawat isa sa mga ito ay armado, kaya hindi na siya nagpumilit na magtanong pa. Upang hindi siya mapaghinalaan, nagdesisyon siyang humanap ng tindahan na maaari niyang mapagkapehan. Mula roon, wala siyang ibang ginawa kundi ang magmasid sa paligid. Makalipas pa ang ilang minuto niyang pagkakape, bahagya naman siyang natigilan nang makarinig siya ng tinig na nanggagaling sa kanyang likod. Ayon sa tinig na yon, hindi maganda ang kanyang binabalak sa lugar. Kung hangad niyang mabuhay, mas mainam na umalis na siya roon ng mapayapa at ipinapangako nito na kakalimutan niya ang tungkol sa maitim niyang binabalak. Nang marinig naman ni Edel ang sinabi ng boses, dali-dali naman niya yung nilingon, subalit pagsilay niya sa kanyang likod, wala naman siyang nakita. Maya-maya pa, nang maubos na niya ang kape niya, agad naman siyang umalis ng lugar para ipagpatuloy ang kanyang pagmamanman. Sa paglalim pa ng gabi, bigo pa rin siyang masilayan ang taong pakay niya. Nang mapagtanto niyang hindi na ito lalabas, minabuti niyang humanap ng angkop na lugar na maaari niyang mapagpahingahan. Iniwasan niya ring bumalik sa iniwan niyang sasakyan upang hindi siya mapaghinalaan ng mga taong nakakita sa kanya. Pagputok ng bukang liwayway, agad naman siyang kumilos gawa ng inaasahan niyang lalabas ang kanyang pakay para mag-ehersisyo. Nakagawian na kasi nitong tumakbo kapag umaga para may unat ang mga buto-buto nito kahit papaano. Maya-maya pa, agad naman siyang pumuesto sa isang mataas na parte ng kakahuyan kung saan sa kabila nito naroon ang kanyang sasakyan. Hindi siya madaling maaabutan ng mga tauhan nito sa lugar na yon, kung kaya't alam niya sa kanyang sarili na makakaalis siya sa lalong madaling panahon. Halos inabot rin siya ng kalahating oras sa paghihintay hanggang sa doon niya nasilayan ang lalaking ipinapapatay sa kanya. Nang mapagtanto niyang malapit na ito, agad naman niyang itinutok doon ang kanyang sandata at walang kaabog-abog na kinalabit ang gatilyo nito. Pagputok ng baril, bigla namang nabuwal ang taong yon na siyang naging hudyat ng kanyang pagtakas. Dahil sa bilis ng paggalaw noon ni Edel, kung kaya't madali niyang nalisan ang lugar. Habang pinapatakbo niya ang kanyang sasakyan, nasisiguro niyang kahit isang tao walang nakatunog sa kanyang ginawa.
Pagbalik niya sa masukal na kakahuyang kinaroroonan ng kanyang mga kasama, agad naman niyang inihulog sa isang malaking uka ang gamit niyang sasakyan para hindi na ito mahanap pa. Matapos niya yung gawin, nagmamadali naman siyang pumasok sa loob ng kubo kung saan pagbukas niya ng pinto, doon tumambad sa kanya ang 4 na bangkay ng kanyang kasama na wala ng buhay. Wakwak ang mga tiyan nito at sa estado ng bangkay, parang kagabi pa yon namatay. Dala ng takot noon ni Edel, dali-dali naman niyang binagtas ang daan patungo sa kanyang tahanan. Nagawa naman niyang makabalik doon, kung kaya't minabuti niyang gawin ng lahat ng kanyang makakaya para magpanggap na hindi siya kasangkot sa mga nangyaring patayan. Sa loob ng 5 araw, naging matahimik doon ang kanyang buhay kung kaya't naging kampante na siya. Subalit, pagtungtong ng gabi ng Biyernes, habang siya ay umiinom sa labas ng bahay nila, bigla na lamang niyang nakita ang isang lalaking parang bulang lumitaw sa kanyang harapan. Nang akmang tatayo na siya, agad naman itong hinawakan ng kanyang braso gamit ang mga daliri nitong mahahaba. Dahil sa pangyayaring yon, pinilit naman niyang huwag sumigaw nang sa gayoy hindi maalarma ang kanyang pamilya. Huwag kang sisigaw, Edel, kung ayaw mong mamatay ang mga pinakamamahal mong anak. Alam ko ang lahat ng tungkol sa'yo. Alam ko ring ikaw ang pumatay sa taong yon. Naparito ko, alinsunod sa taong nag-utos sa aking lipulin ang inyong grupo. Patay na ang 3 mong kasama. Ikaw na lang ang natitira. Seryosong wika ng nilalang na yon. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, kitang-kita niya ang pamumula ng mga mata nito at paglabas ng mahaba nitong dila na kulay itim. May matatalas rin yung pangil at mayat-maya ang pagbabago ng anyo nito. Sa puntong yon, hindi na mawari ni Edel kung anong nilalang ang kanyang kaharap. Sinubukan niya pa noong bunutin ang nakasukbit niyang baril sa kanyang bewang, subalit ang pakiramdam niya parang inuutusan siya ng kanyang sarili na huwag gawin ang bagay na yon. Maya-maya pa, nanlaki na lamang ang kanyang mga mata matapos niyang masipat ang matatalas na kuko ng nilalang na dahan-dahang bumabaon sa dibdib niya. Paghugot nito, doon niya nakita ang tumitibok niyang puso na dahan-dahan namang iniaalis ng nilalang. Harap-harapan yung nilulo ng buo at kasabay nito ang pagwika sa kanya ng, bibigyan kita hanggang umaga para makapagpaalam. Matapos nitong makapagwika, parang bulalang naman yung naglaho sa kanyang harapan. Sa pagbalik ng normal sa paligid, alam ni Edel na hindi siya namamalik mata. Bagaman wala siyang sugat na nakita sa kanyang dibdib, ramdam niyang may nawawala sa kanyang sistema. Sinubukan niya ring pakiramdaman ang pintig ng kanyang puso, subalit sa kasamaang palad, wala na siya roong pintig na naririnig. Dahil dito, nagmamadali naman siyang pumasok sa loob para ipagsabi sa kanyang pamilya kung ano ang mga nangyari. Lahat din ng karanasan niya ay kanyang inilahad sa paniniwalang yun na ang huling gabi ng kanyang buhay. Noong una, hindi pa naniniwala ang mga anak niya, pero nang masipat nito ang takot sa kanyang pagmumuka, pilit na rin yung naniwala. Kinaumagahan, kagaya ng inaasahan, malamig na bangkay na nang matagpuan itong si Edel. Nakabuka ang bunganga nito, nakadilat ang mga mata, habang hawak-hawak ng kanang kamay nito ang dibdib kung saan naroon ang kanyang puso. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang nabalot ng paghihinagpis ang kanilang tahanan. Yung mga anak niya, mamatay-matay na sa kakaiyak, pero kahit anong gawin nila, hindi na nila maibabalik ang buhay ng kanilang padre de pamilya. Magmula noon,
Kailan may hindi na nila nakalimutan ang tungkol kay Edel at sa karanasan nito, lalong-lalo na ang kanyang istorya noong may nakaharap itong isang aswang na dumudukot ng puso. Okay, opinyon ko sa kwento. Medyo kinikilabutan ako dun sa sitwasyong kinaharap ni Edel, no? Isipin ninyo ha, binigyan na kayo ng taning. Anong unang-una niyong gagawin? Dito naman ako natuwa kay Edel kasi una niyang ginawa, magpaalam sa pamilya niya, aminin lahat ng kasalanan niya, tapos kung ano-ano pa. Pero pinakamaganda ron kasi meron siya naiwang pera eh. 'Di ba? Tapos yung pera na yon, gagamitin niyo ng pamilya niya para makapagbagong buhay. So parang ang nangyari, nailigtas niya na yung mga kaibigan niya, tapos magiging maganda na rin yung buhay ng pamilya niya. Ang kaso nga lang, ang sakit ng dinanas ni Edel. Diba? Isipin niyo, dudukutin yung puso mo, though wala ka namang naramdaman, diba? Kasi kinukwento niya rito na wala siyang nakitang hiwa, wala siyang nakitang kung ano, pero ramdam niya na wala na siyang puso. Sobrang nakakakilabot yung eksena na yun. Tsaka ang galing nung aswang, diba? Ano kayang klaseng aswang to? Diba? Parang ano no? Parang siguro isa to sa mga demonyo na nagbabantay sa grupo nila noon. Nung mga rebelde pa sila o mamamatay tao pa sila. Tapos dumating na yung araw ng paghuhukom. Yun na nga yun, kaya namatay itong si Edel. Kasi lahat naman ng bagay na ginagawa nating masama o kasamaan, merong hangganan yan. Hindi habang buhay na puro sarap yung mararanasan ninyo. Kasi pag dumating yung araw na sisingilin na kayo sa kasalanan ginawa nyo, hindi lang doble, triple o 10 beses na mas masakit pa yung kapalit niyan. Kaya habang maaga pa, kung meron man nakikinig sa akin na ganun ang trabaho, magbago na kayo. Para kung sakali mang karmahin, hindi ganun kasakit, di ba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.